Kacham Recipe, Bicolong Oragon Team Pala Makamsur. Subscribe my channel. Ming Ming Meow. Hello mga kacham. Ayun, welcome back mga kacham. Ngayon kasama natin yung mga classmate natin. Katatapos lang namin mag-meeting. Pumunta kasi dito yung teacher namin, si Ma'am Agnes. Ngayon nagkaisa kami mga estudyante na pagkatapos nito, ayun, nagkasundong magmumukbang. Ayun, nagluto tayo ng ng gabi sa Bicol nating. Ayun mga kacham, wala, gutom na tayo, bakbakan na to. Simulan na to. Ayun na. Baka mo, bakbakan na nila. May limong ka. Matindig ka man. Matamok siya na. Grabe ang init. Kunin na. Oh God, libon. Iyan na yan. Limon man. Sarap ay ang tig ano limon. Baby ko. Bebek ka. Limon. Utok tigkalat na magiging limon. Oh, tiglasan. Sarap. Uy, limon. Sana all dahil sa video kasi hinihiling. Sarap. Ang sarap. Yung na-expose ako. Ay, yung ando. Tapos presenta din ang ganito. Kamanin mo mga. Kada mawit, mahiling. Grabe na ano ito. Sabi ito maya. Ma'am, sorry ka mo. Dahil nandoy na lahat. Papaararan ba sila? Ako dahil nilig ko may Duray, bakit sige na? May video man nila sa ano? May video kaya? Dahil maniling? Dili na ang hiling-hiling, expose na expose. Sabi ko, si Madelong, ang hungi Okay lang yan. talaga. Okay lang yan. Paano ko? Mainit ko. Ako na. Mainit ko na maluto po. Sabi. Si Ramon po magkakan pag magagaya ng kaiba mo. Oroli ka na. Ano na. Sana all. Sana. Sinda lang, magayon. Magkakain ang kaibahan mo, tapos agay ka lang. Nakakasang mo. Malungkot ba? Ha? Ha? Hotdog, makita mo. Hotdog. Hotdog sa'yo. May hotdog. Wala pa mo hotdog. Pero paano doon yung mga be? Iyo. Ayo. Iyo, tutra po. Dapat pala, alba na kayo nagkakain sa haro. Kakain diretso rabag. Hindi na mahal yan. May nang hurugasan, diba? Ay, may pagkadakot sa haro. Kasi maaragawan mo. Kakan. Hindi ka muna nga aralo. Kandim. Kakada po ka mo. Ay, kakana, Madel. Ay, kan Daniel. po. Makan po na naman daw. Makan po. Sami po Ay, naman. naman. Banido. Ito po. May gulay po bagaw. Ha? Gulay. Matang. Ito lang ma. Daran. Masaya po na namin ka maharang. Tadaan mo ako, Dil. Madala ko sa araw. Malang daw pa yung na ginaganahan ng Yan. Si Ramon. Dahil mo mga idom, isip ko. Nabidyo pagod ma, na ang kajam. Ito na rin yung sip. Ano? Grabe ko ma. Sabay hiling pati. Na-expose na naman yung gagayunan ni Mama Muli. Dati ko ako. Sabihin kayo. Dapat pag, ka Sana siya nagmana. Del. Gulay. Tekan po lah. Medyo na din ako ng tama. Amo niyang ma-expose. Mel, mana? Ma-expose man kaya. Di mo nito expose. Ano ko na? Oh, barang nando. Yan. Ayan! Hindi naman indo. Naman. Sabay puto. Kailin na lang. Lingan na po, tagaro na. Tagaro tayo sira. Matitirindi. Sira? Sa bago po, pasira simple lang sinda. Ako na payo. Abunin dumatang payo, aram ko. Pasira simple lang po. So bago mo yan, ubos na dogi na sana. Gusto mo lang kung nga. Mas enjoy talaga magkakat pag ano kadakol ano? Tapos yung di si Jumari. Malapati, dako lang kitang ko. Kidil din na uso. Oh, kadakol ako ko ina yung bangot. Layan. May ka mo sili man. Nakagadol ko kutaw na pasira. May sili na nga ni Be. May harang. May ngani. Garong sa laya lang. Hindi ko man talaga pigpaharan mo rin. Sabi ko, yung iba malo sa silong. Yun. Kaya Silin malo sa Kaya tama lang.
Ito ang limited. Hindi pa po. Yummy! Kagon mo na. Ayun. Mimiltek. Guys, sarap. Uhay na. Asik mo. Mamo, para sa imo. Itong si Kelly sa naglaag, tapos pag inanyamaan na. Sabi ni Kuya Luis, uhay na. Hindi baga may agad. Nawara. Alay ko lang yung tigahan mo. Sarang kamurok ba? Bawal pala na. Inanap ka ba? Ayun, bawal. Hindi maubos yung maluto dyan. Uy, tama na, tira mo na magkuha. Yung nagkakandin sa akin. Gusto naman ni Mao. Sarang. Diba? Tapos di ako tinidarahan sa haro. Espesyal, ka ako patawang madara sa imo. Manliligaw. Ha? Tigdadarahan ng ano. Maliligaw nga nga din yung dudara. Ay, grabe. Maliligaw niya. Not your... Kaya ako manliligaw. Huwag kayo. Kaya mama talaga yung madara. Paano na pala sa paligan? Paligan ng barangay. Huwag kong stilin. Ang garo na naghihirib eh. Tears of joy. Grabe mong bagay yung mga kakan mo, garo ka, chicks. Ardagang kakan din. May bawo? Itong chick siya magkakatapos kita, ang mga hungit. Aray! Hindi ba kang bangot din mo na hiling? Timburer na yan. Magulo na kanan. Kasing gulo ng buhay ko. Nung nakilala kita na ba? Tsaka kanin. Waiter, tuloy nga. Malamang lulutuin ba yan? Lumitig ka. Oh, thank you, Nalimutan kami waiter. magkaliliman. Pwede ka na? Ha? Pwede ka na? Tingnan mo. Kilo. May magbakal gilo. Mami, mami. Madadara ako. Maula na. Yan na po. Kami magde. Nagkakanan po kami magde. Papa mo, sabi ko. Madil ka na dumaan, pero para dubol. Sige, madang sa kung pakatap sa rebel. Ay, malaman talaga yan. Unta. Naman mo. Then, mapawari si Madel. Siyempre, ako pa. Kadyoan niya ni. Grabe ka na naman. Kanday, dutig karakasik. Ano, kakanon. Uy, masarap mo ko tayo ito. Ano, mukbang igan, be? Nani. Ganitong pusit. Kaya isa yun. Kajuan. Si Ramos Babayaran naman. Iyo. Si Ramos eh. Kaya nga, pusit. Ito mo si Ram. Kita naman yung pagka-aram gwenta. Ay, ulang kita namin. Kaya nga, iba. Tapos Tapos naganin na akong ngiritan at pala ako na. Wow, huwag ako maglakaw. Eh, kami ang nagbantay kang cellphone nindo. Upal mo magdarahan. Basta ikaw magdarahan, ano? Dapat tigdarahan ka mo. Gusto ni Ama niya. Nakula sabi itong tasa, tas na ba nga isabi. Dikit na. Pulutan palag. May, kasama. Pagkakulaon man yan yun. Kami ni Tili. Mas mga nang ang tula. Pero bagali akong babasin. Ikaw na yung si Jumar eh. May skin siya doon. Ginagarat mo si Tilin. Dada nakakabilo. Kami na, tamot ang expose. Ako na-expose na maray. So, bagsak ka. Yun na is. Kuya, ito bang nilun mo doon sa Sanay lindo? na ako dyan. Hindi mo na, be. Ano yan? No. Ngayon, hindi mo na ako pag nag-hungit. Ako lang. Gusto yan pala na naka-play, ano? Portang karakanta. Ubus na si Kakani. Ubulong si kaka-play. Pero at least ang sipo niya ang sakot. Taas ba? Ako na sana sa doggy oh. Kasi mo. Kailangan ko lang. Ano, dahil maluto ta? Dahil na kaya. Sasagnin daw. Bakulaon. Tataba kayo. Ay, di ako pinagkatagal. Hindi ko tagkan ng lasa. Sarap nga ni. Mahamis. Gusto ko itong Tapos ka na, Kuya Alois? At siya naman lahat. Hindi mo kayo maluto. Iba pa lang kahingalan. Susunod na ako. Pwede mo nang parapahin. Ha? Luwagan ka ba? Luwag mo uko na.
Ako, tama na yun. Uy! Luwagan ko ba? Kaya lang. Ha? Ano pa ka mo? Hindi na pagluwagan. Ito lang, yung vlog. Gusto yung kinatama. Ganda ako. Matakan pa nga ako. Tingin ka. Tapos ka na yung Hindi ka pag-araray. Matindi yung gama. Ilan mo last time naman tapos. Gusto naman Ito kakantwa bagang. ka na, no? Busin ng ibusan. gusto ko talaga. Bakit akong bangot na ako ah? Bagang. Kaya rin sa babaw. Hindi bagang. Sa'yo mo na siya nabi. Puro bagang ng payo. Bagat yun, pinsipsupan mo na eh. Iyo. Puti ang payo mo. Payo mo. Ano na, Jum? Sabi mo sa Mga kamiti. Nasupin Pinahanap na, ko kaya nasupin yan. niya. Yung tukok nga. Natulok pa ako. Ang tama yan. Yung kakampamang tak naman si Dawa. Wala mo ko na. Kamu, paano ang palansawin mo gusto pa man? Hindi, ako bagali. Sabi ko, tapos na kami. Dahil mo naman bipag i-just na Gobos mong mo na lang kibayaan nindo ako. Dapat na ito umagsak na. Nindakol. Doon talaga, oh. Hindi mo baga malagtok. Masanay na Maubos kamo. na lamang sa Sana kapalit yan, sa lamang bagas lang. ata. Masanay na kamo. Harap ka ng kaming sinapla sa araw. Busog tayo. Sayang. Paano nga, nasa bawan ng ano, mimiltik. Pag naglugaw-lugaw duman. Hindi mo lang bangot na. Kakanon sa imong tulog. Ano, kang mag-aral kung tama practice. Hira na naman ko ng diet ha. Tabi-tabi ka nila di. Hindi kaila talaga. Ano na yung kain pamahawad, panguto pamanggi. Daw, di naman magkakanpa, ano. Kana. Yung talaga kaya sa Robinson. Rongal daw. Kaya dapag-dakol minangon yan. Para dahil man kami Para maganda. kuha may maluto doon. Lalo na suod mo. ah. Mari nga na nagkakanako ka. Diet. Dadon, tabi na ka sa bawan ng mimiltik. Ano? Nakakagod na yun. Ang nahuhuri daw magkakanday, magkakagong. Ano? Ay, makita nag-ilog ako. Hilap talaga si maluto na nakakanto. Day, ang huli daw magkaka, di ba kaagong ta? Grabe kang magkaka. Di ba siyang maagong? Yeah, mindset. Tama naman yan din. Wala na sa Diyos pala. Tayo na ma'am. Tinuya maka ni Kuya Luis. At ano nag-umat. Makakampay doon sa laog. Ayun mga kacham. Tapos na yung Nakakataraw. Kumok tapos na. na yung ano natin, mukbang challenge. Kasama yung mga magaganda nating mga classmate. Say hi. Yung mga classmate natin, mga magagayon, mga Bicolana. Yuting Bicolana. Big Bear! Mga kacham, salamat ulit. Sana supportan nyo ulit yung vlog namin. At manatili kayong mag-follow at mag-subscribe. Manood ng mga videos pa ni Pacham. Like, share, and follow, and subscribe our channel. Busog na, kaya yun na, ganyan na. Ganyan Bye na. guys! Nagawa ng ano. Ganyan yung tama. Nagawa Mga kacham, salamat ulit. May nang... Be, Ano ako na kung bakul pang Uy, at sinahapon ko. Ayaw, dyan na lang nahapon. Ay, nang sira.